Okay guys, good evening na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan mga guys, nandito pala tayo ngayon sa may bayan ng Binmaloy, Pangasinan. So yung papasadahan natin dito mga guys, yung tulay nila kasi itong bayan nila at saka yung plaza na pasadahan na natin yan nung nakaraan. At ito yung tulay, napakaganda ng tulay nila mga guys, no? Pero bago natin pasadahan, ayan, maraming salamat pala sa mga sponsor natin, lalo na dyan sa US, si Sir Bobby Ballesteros at si Sir Johnson Bersosa or GIS619. Ayan, at nandyan din yung mga viewers natin na si Sir Leo Digario Bersosa at si Ma'am Lourdes Andres ng Indiana, USA. Big shoutout po sa inyong lahat dyan. At mag-ingat po kayo. Sa mga sponsor po natin, tuloy-tuloy lang po sa pag-sponsor para marami pa po tayo matulungan na kababayan natin dito sa Pangasinan. Priority natin yung bayan ng Bugalyon muna kasi taga dyan tayo. At ayan na mga guys, no, pinapasalamatan ko rin pala yung mga sponsor natin dyan sa bayan ng Bugalyon. Ayan, maraming salamat po sa pag-sponsor ninyo at nakapagbigay po tayo ng groceries. Ayan. So tuloy-tuloy lang sa pag-sponsor para marami pa po tayong matulungan dyan sa bayan ng Bugalyon. Ayan. So ito, pasadaan na natin itong tulay ng Binmaloy, Pangasinan, ano? At samahan nyo ako mga guys, tara, let's go! So ayan mga guys, no, yun yung munisipyo nila. Yan yung munisipyo nila. Ito yung police station. Ayan. At dito sa kabila mga guys, ito na yung tulay. Ayan. Napakaganda na tulay na yan, no? Bali, naka 4 lane na siya mga guys, no? Malawak na ano na tulay. Ayan. Ayan, meron tayong kaibigan din dito na nagtitinda. Agipin na rin natin. So, dito. Ayan, si Sir. At pumapasada rin yata. Sir, magandang gabi po. Masanto siya Labids. Si kayo, Sir. Ayan. Ang pangalan nila, Sir? Nelson. Nelson. Melendez. Taga saan po si Sir Nelson? Sa poblasyon din. Okay, shoutout ka sa mga suki nyo, Sir. Kayo po nagtitinda, Sir? Ako, asawa ko po. Kasama nyo. Okay, Sir, mag-shoutout ka sa mga suki nyo. Ano po yung mga tinitinda nyo, Sir? Balot. Balot, tsaka... Pinoy, tapos... Balot, tsaka Pinoy, tsaka... Charot. Chicharon, tsaka Yossi. So, cigarettes. Okay, Sir, maraming salamat po. So, ito yung binta ni Sir. Kasama niya si Mrs. niya. Yan. Ano channel siya? Labit si kayo, ma'am. Masanto siya labi. Labit si kayo, ma'am. Pangalan po nila, ma'am? Mara Melendez. Taga saan po? Saan dito? Poblasyon. Poblasyon lang? Oh. Okay. Shoutout ka sa mga ano nyo, ma'am. Suki yung mamimili dito. Sa bayan ng Bugalyon. Bibili next po. Okay. Invite nyo sila, ma'am, na bumili dito sa tinda nyo. Ano po yung tinda nyo, ma'am? Pinoy po tsaka balot. Pinoy, tsaka balot, tsaka chicharon. Ito. Okay, ma'am. Maraming salamat po. Ayan mga guys, no. Pasadaan na natin. Tara. Ayan. So nakikita natin mga guys, yung may ilaw pala. Mayroon siyang star, tapos mayroon siyang ano yan, hipon na malaki. Tapos mayroon siyang shell. Tapos mayroon din siyang crab. Tapos
isda yata yung nasa taas mga guys, no? Bangos. Ayan. So seafood yung nasa ano niya, ilaw niya. Okay guys, nakikita natin dyan may Bin Maloy, B-I-N-M, ayan. Papunta doon, Bin Maloy. At ito mga guys, no, ito yung pangalan ng bridge nila dito. Nandito tayo sa may Gumapos Bridge. Yan. Napakaganda ng tulay nila dito mga guys, no. Malawak na, naka 4 lane na yan. Okay guys, at ayan, napakaliwanag dito. Okay guys, at mula dito sa may taas ng tulay, ayan, meron silang ano dyan, Bin Maloy Public Market. Ayan. So napakaganda ng ano nila mga guys, no, public market. Ayan, oh. Hindi rin naiiwan dito sa Pangasinan itong Bin Maloy. Ayan, oh. Meron din silang public market na napakaganda. Aircon pa yan dyan sa loob mga guys, no? Ito yung mismong bayan ng Bin Maloy mga guys. So ayan, at hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel. Ayan, yung mga hindi pa pala nag-subscribe, mag-subscribe na kayo mga guys. At suportahan nyo itong maliit natin na channel dito sa Pangasinan. Sa lahat ng mga taga Pangasinan, no? Paki-support na lang po. At maraming salamat. Ayan, maraming salamat din sa mga sponsor natin. Ayan.